pilutan niya. Hindi perwak manan. Ay! Wala, dami oh. Kasi mo na. Hello mga ka-dragon. Ayan, good morning. Ayan. Kasama ko ang buong team. Wala na rin. Ayan, napupunta kami ng Tanyag. Mangunguha daw kami ng ng ukyang. Ukyang ni Balong. Marami daw kasi ukyang doon na sako-sako daw yung nakukuha. Tignan natin kung gaano kadami ang pinagmamalaki ni Dan na ukyang. Punuan kami dito, guys. Oh. Ayan. Guys. Yan, surot-surot na Mami of Ubay. Siyempre ang ating brothers, Kuya Dan. Si Mr. Dragon na sa harap. Dami na namang mutok. Taman na eh. Aray, mama, tapos. O diba guys, hindi na kami nag-tricycle. Malayo kasi yung kailangan namin ng service. Iba talaga yung may sasakyan din, no? Kung gusto mo magpunta. Tara, kanina lang namin wala sa plano to eh. Puro biglaan lang tayo. Gumagalak ka, Martine. Shout out kay Kuya Alvin at kay Ate Irene. Nirami lang namin sa sasakyan nyo. Thank you, te. Thank you, kuya. Sana ako maghugas. Nakamulan. Igala lang namin tong sasakyan nyo. Baba, isang batalyon. Isang batalyonas. Ito na daw tayo guys, sa bahay ni Dam. Sa Lulo ni Tayong. Lula ni Tayong. Bilis at magkuremos na. Hi guys! Ayun ba yata? Tayo kami magkuramas ng ukyang guys. Wala kang kasama ngayon eh. Sino kasama nyo ngayon? Parang nyo man yata yun eh. Kaya. Hanggang umaga pa. Ayan, wala. At kaya nyo naman yun. Alam mo naman yung nasaan eh, di ba? Ay, Eh, tali Si pa Anjong? kami dito ha. alam naman ni Anjong yun. Walang Ang gawa, kasarap hindi yung kaya yan. fishbowl Tayo, nag-ilis ka na kay Lula mo ha? Doon ang lula niya. Ay, hindi pala ta? Kumuha ka ng ano. Kaya sabi ko parang kabata naman. Ang bata na rin nanay ni Da. Saan? Kala ko pa yun eh. Andun, oh, sa loob. Si nanay. Yan, lola ni Tayo. Nanay ni Kuya Dan. Kabubulot ng ngipin niya. Kape kaya ako muna. Kape muna. Libre yung Gusto ko na magkape para matanggal yung kwan ko. Parang nasusuka ako. Magkape kayo. Bakit? Nahila ako. Dito lang tayo magkape sa labas sa inyo. Okay guys, magkape muna tayo bago tayo magpalamig sa ilog. Bago tayo malamigan, mag-ukyang. Hindi, ang ukyang daw dito sa kanila guys. Kahit isang drum pa ang kunin mo, madami. Aguma tayo nga roda. Dapat i-post natin. Baka dawatin damanan. Ano, 10 isang lot, isang Isang kwa. Doon isang cup noodles. May magbili din kayo. Kadamay, lalong ayaw. Oh, from Dapat time. dapat kulang yung timba natin nga tayo kung itinda natin. Tinlo natin. May pangkak pa daw, pangkak daw. Konti. Umansi. Akan? Kape tayo at naulaw. Baka hindi pa nahalo. Ata mo, ulaw. Mahalaga lang yung mamang mo. Hindi pa nakarating oriental to. Magkalapang ka pa, ganyan kang Hindi man wala man ako kasi nainom na pantra. Yan, bago tayo punta doon sa tulyahan ni Tita. Kakain muna tayo ng tanghalian. Dahil anong oras na ba lang? 11 pa. Sarap na ulam ng balong. Gigi. Ang gulay yan. Kuha ka pa ng bangko doon Tignan natin guys yung ulam natin ha. Apaw, nag-iimasyon na. Munggong hada, karabasa na. Tanggalin mo na yung takip. Hindi pala yun daw, parang lang ang brow. Ati yung prito.
Di kayo nagdabala yan. Malap dito, malilim. Magsama ako. Magsama din ako maglangoy. Matataw ka lang ba? Kunti lang. Tama na! Tama na! Minsan nga, ay tangali na tayo. Umaya, magkutur-kutur na kayo kami. Di tayo makarami ng tulya. Pag busog kaya, mahirapan kayo mag-ano. Kanin mo. Baka hindi tayo Ayaw magrarag ka. benta ng 1,000. Sige na lang, ikaw manalangin lang. Sige. Maraming salamat Ama sa biyayang ito. Basbasan niyo po magamit namin sa aming lakas paglilingkod sa iyo. Tanggapin po namin sa pangalang Kristo Jesus. Amen. Kain tayo guys! Kain po. Kain tayo. Patay. Yan, munggo. Sino pong walang plato? Peng. Sila nanay mo ay magkain na rin. Oh, sabay-sabay na. Kain Huwag na sila po. ulam din na Dan. Auntie, tawagan mo yung abalayan mo. Si abalayan. Kain ka. Abalayan ni Auntie Ligaya. Ipugpugan na eh. Ay, be. Uy, baka hindi niyo siya binigyan. Silang ulang daw. Ay, isda ka. Sayang yun. Kain guys. Kain guys. Para maglubog di tayong. Kabusog ka tayong para maglubog ka. Malalim pa naman kang dito. Oh. Mahirap baka may buhaya. Walang buhaya dun. Dun ka pa si Papa. Diba lang? Lagyan natin ng munggo. Munggo. Ay, Nagadubago mo. Mag-isturbo na tayo kay Lula mo, kay nanay mo. nanay mo ay. Diyan, nagkuha lang ng mainit na tubig, salang ng mainit na tubig. Wala silang ulam doon. No? Hindi, dito na lang siya magkain. Ako? Ako. Alay, magkayang ka na doon yun siya. Ito po yung ulam. Oh, baby ako. Halika na, pugpog. Kaya na. Ito yung ulam mo. Doon o, sundok doon. Sama-sama. Sama-sama tubig eh. Hindi ko na, inilim. Nagaluto pa po. Nag-preparation para mamaya. Maka na bala yan. Pati rin si Yunes. Kain din ng kamates. Yunes kamates. Ha? Ako, kakain ng talong. Balong talong. Hap, no? Ipugpugan nga. Grawat ni balong nanay niya. Lagi mas pangan ni balaw. Bugi. Nakadwa tayo nakuha ka pa niya. Ako to. Baso. Tingnan ako. Lagi na pa dyan sa dagda mo, di mauman na. Bitado na. Wala nang kinakain, di man maglaki. Bugi din. Bugi ba lang? Oo. May bugi? Ayan, ready na si Anteli pasing magkambal. Nagkakambal man na. Tara. Malalaki daw ang tulya dito eh. Tignan natin kung malaki nga. Puruin nila, nagdadagkalag. Oo, na ata. Lagyan namin guys ng tulya. Ba't may takip pa kasi? Dalawa pa yan. Pagkarugyo. Punuin natin para may ibenta tayo. Hindi kaya ka na na. Ano marami? Yan o, yaka. Magirang-pagirang ko siya doon. Eh, maganda yan na. Ay, lumbot ah. Hindi ah. Hindi, kaya nga malalaki lang ang makuha dyan eh. Pag naglusot, hindi Oo. pwede. Save. Reject. Hawanin namin, hindi pa sinagala na kami. Marigay.
Awan margbag. Gaganda ng mga palay nila dito ah. Wow. Kita mo nga Ate Pasay? Hintay natin nagkuha ng isang ayak-ayak. Pila tayo ka di ay. Naumadamot ka na. Desa medyo matinay. Yung hindi magaw. Makadrive ka pa? Oh, kadami nga. oh. Oh, taga kuha. Kuha mo gamit ng ayak-ayak. Oh, makadrive ka ba? Ano? Di magbihe? Parang bisan mo. Ako. Labos ka, drive. Batid ako ng motor eh. Magbihe. Dami nga. Hindi fake news. Kadami pa silang Dami palakihin. pang patay oh. Namamatay na yung iba nun. Overheat. Bersyo magpidot ah. Aiha. Bener, kaskada. Dukyang. Ante oh. Kali daw. Ha? May kali. May kali. Kabaga. Try nga ba natin? May kali daw talaga. Dami nga ukyang dito. Isa lang kasi niya kaya ka namin eh. Maganda dito guys, ano, malayo sa kabahayan. Malinis yung tubig. Damay? Ayun o, sili. Antayin nalagyan niya. Ayun, damay. Ba't hindi mo malasa eh? Long! 10 piso isang baso. Dun kasi sa baryo namin guys, ano na, mga anak-anak, maliliit pa. Ganito pa lang. Yung mga ganito, ibalik natin. Si Papa kasi surut-surut din kasi. Ate ngayon, nagkuha ka rin ng ano. Yung kuha mo, ulamin mo ha. Masarap yan sa ano, ginisang kamatis. Ayun, di ba ante? Yung natanggalan na sa ano. Maglagay kayo na maglagay sa lagayan. Saka sa palkang. Yung pinalkang. Nagadumanan na eh. Doon ka lang tambo.
Baka landa mo mami mo, balingaw. Kunin niya, ikon natin dun sa prete. Ilagay daw sa pispan. Sagana sa tulya pala to. Itong ilog nyo. Sa amin kasi naagad. Nakakababaw, nakabapot ka sa inyo. Ano, may kalahati na rin? Ba, buti kung mapuno natin ito. Dalawa pa man yung lalagyan nyo, 2 timba. Sa 3 baso pa lang tao. Dito tayo ka Antiligaya. Oo, ang ganda naman nito. Si Kuya Dan nandun na sa dulo. Dami antay. Wala mo na akong makapa. Malalim dito. Dami ising ka na naman dyan. Malaglag. Ay, malalaki dito. Yata. Kaya malalim guys. Hindi ka pupunta mo sa. Hindi nga. Lagi na ano ko eh. Tingin tayo ng malalaki dito. Dito malalaki. May malalaki siya. Guys, huwag na kayong magsunod dito ha. Gusto mo kaya nagdiyak. Sabay ba? Timba? Ano? Ishoot mo na ng ishoot doon sa timba yan. Kunin mo yung timba kaya. Long, yung timba, long. Long. Na, ano din. Tingin mo si Dani kamilin mo. Ha? Buhay tapang. Ang buhay tapang ng Mindoro. Buhay-buang daw sabi ng si Paseng. Ha? Madaming isda kasi dito. Ay, pilian na lang nga ng ganyan, oh. Yung mga dumi-dumi, bago. Yung dumi na lang itapon mo para dahil mas marami naman yung tilya eh. Oh, may kape pa pala, oh. Kalantugan, guys. Yan, kaya ko inaldag sa dalalan. Balik mo na yung kape, mamatay na yung pag-uwi. Hindi pa nga natin na anuan yung ano talaga. Ano kasi dito, maraming lubok. Doon sa siguro sa bandang taas. Doon na doon may kawayan sabi ni ano. Luklaw. Oo. Tamad yan sila magkukuha kayong ganito ka, ano? Maraming masukal-sukal na mga kaway-kaway. Ayaw nila yan. Hindi na yan. Ano ka dyan? Pilian na ng bato. Patay dyan, magnatay dyan, binti kawayan. Ba't wala dyan? Malalim. Malalim. Batok pa. Doon daw tayo sa kawayan. Mano, nakawat ng tipasingan. Paano yung nag-enjoy? Hindi na, panawan daw yung mga ukyang. Tayo punta na dyan. Ang marami. Manaw-manaw. Nakalaki o. Magtulong eh. Nagaduking tunay. Namarag guys. Magkuha sila dito. Saglit lang pang ulam lang.
Naumod na gaya mo. Uwe, kung lagi rin ba naman tulya. Mahirap mag ano. Maganda sa ito kung yung may medyo maputik eh. Nagpakahirap ko itong magpulot dito oh. Kitang-kita mo na. Gusto niya, Wex. Dito sa gilid o yung maagos na lalaki. Gusto niyo pang ma-experience yung ano eh. Ang hirap niya eh. Dito, itako mo dito. Punta dito. Tanto mo dahil gagana. Kaya nga dyan. Dapat dito bako. Nahin kaya mo. Hindi man yata nag-shoot. Ha? Maglalim tong sapa guys kung natin ito. Kahukay. Kahukay. Ang kadami dito sa gilid. Maganda kung medyo maputik na. Oo, magbuhangin kasi kaya parang sid-sid. Nagkul na eh. Ala, oh my God! Dito sa may putik! Tingnan mo ba? Dito, oh, nakakapa mo nga sila, oh. Na! Nabato mo! Bato yan guys. Ay, hindi, ano rin, Ay na, hindi na maayak-ayak. Napun-puno. Napun-puno bato. Nag-aawal na yung iba. Kulay doon sa baduking kuwan. Parang nagamina tayo dito. Linto. Kung saan tayo maputi. Ha? Puro bato naman yung nakapa mo na yun eh. Sabi nga ako nga dyan banda. Dang-dang. Nagtagulo na, nagtagulo. Masunsot. Masunsun ka din natin yung ano na ito. Kapag na makarating kayo sa Montiklaro. Pag maagos, maano, Nakatuwa magkuha, ang dami. bato. Wala nang bato pero okay na. Oh. Dito, ilagay mo kanti kasi. Bili ate ka lang. Ate. Ha? Ay, nakuminok yung nagituwing na eh. Maganda na eh. Puro nga daw okay na. Wala nang bato, sabi ng tika kasi. Maraming pwede namang gawing luto dito eh, no? Dabuhin ka rin natin. Ah, sisig. Sisig rin tayo. Buti. Ginagataan to. Magluto kayong ganun sa dati eh. Sarap yun. Yung ano? Yung may crispy fry. Pag na, ano kasi ito napalkang din, wala na, no? Kakunti-kunti din, no? Ipalkang na iba, kasarap din yun. Kunin nyo na nga. Si Kuya Dan. Tingin na lang tayo dyan sa pangpang guys. Diyan na sila nag-ahon. Nag-ahon na yung mga tulya. Grabe itong ilog, ano na to, sapa na to. Si Papa. Saka nakakita lang nagakuha ng ukeng, naka ano pa. Naka-outfitan. Naka-outfitan pa, naka-sintron pa. Nakalaw, pangbunggit urot. Naka-bag pa na ano. Panglawas.
Matanda niya na yan guys. First time niya. Ngayon nga lang daw siya magtanong tulya, sabi niya. First time niya mag-ukyang sa edad niya na yan. Oh, dito. Ang piligaya, dersun dita na eh. Agpidot ka man nandito yun na eh. Tigil. Dang ka. Kutog sa maputik maputi. Malapit na magkalahati. Magtanggap na kayo ng mga I-post na. I-post na sa Facebook. Na, dami. Hindi yung tirang promote. Malalaki na. Ganda. Asan yung timba natin ni Rod? Andong kay Papa yung isa. Alam magyakayak ka bago may hawon pa pulot mo kanila. Ano nga? Oo, gusto ko yung layo. Kaya kung kayo pulutin nyo. Gabi nay. Kung ngayon ka, nay. Nay. Hindi pa naka-adayaw. Ganda pa dito guys. Oo, sarap ng malilim. Hintay man ko manibigataw. Pag mabenta yung ukyang, magbalik tayo. Balik ka na. Sino mag-order? Pre-order. Si Ate B ka agad dyan. Si Ate B si Kaplain kaya takaw ng ukyang. Ay, sa isa, pang pagatas. Di ba pwede to? Yung mga nanganak na babaw, yung mga pwede ito pakain. Dami dito. Dami si Bilay. Dito mo. Yung ahon mo na yung kaya ka ma? Wala pa ito, minapuno ko nga. Ahon mo na eh. Wala pa para marami. Makita sa ano. Dito oh. Iba niyo pa siya. Dali. Makayat saan sa nakuha niya. Ginaw sa ka. Tabi. Kalik na yun eh. Simulagay may sobrang may bagada. Kararugod. Kahit ginalamig na. Malam-malami na ako. Hindi mo kita pagkigar-gira. Makatuyang. Hindi ka. Itadang ko ako. Kita mo. Ang dami nakakapakulang sila Payabangan kayo ng Tiligaya ha. Tingnan mo kapain ay tadang ko ha. Oh, tingnan mo kalalaki pa naglaglagan na lahat. Magpulot ka Bautik ko ha. Di bautik mo ah. Pati namin yung magayong pinagkaya nyo kadami. Nay, nagadaw. Pasay ay darsa. Nay, kalalaki pa yung Nagdadak ko. Oh? Saan si Papante ay? Kita nga tawag ta. Nag-iwan na doon sa baba. Dayon. Baka nagisang guyop na yun ha. Nilamig na. Ano siya nagbasa? Batungol na balala. Nagadaw. Nagadob bisokol guys. Ganyan daw yan para tanggal ng dumi. Para matanggal yung dahon. Maglutang. Kaya tinatawag nilang ayak-ayak. Ikon na lang dito sa gilid para mapulot. Inubertikan niya na naman kayo. Di mo ibusin dyan pastukaw. Ngay? Meron pa doon sa takdang. Malumos ka na dyan. Kauhukay mo. Naging ka natulog natin. La kayo! La, kasarap Kaya pala sabi nila doon daw sa kawayan. Sa kawa, tama pala
Tarampa na kasi yan dyan. Malalim na yung sitas niya. Tarampa na ng patubig. Napunin tayo. Yung isang lalagyan nandun kay Bonifacio Galamay. Kadami. Wala man akong lagayan dito. Iparawak magtuyaw. Balik natin sa tubig yung maliliit. Isang upo lang. Laban na. Isog mo ulit ito. Isang teklaro, hindi pwede may masaya. Namatay lang yung iba eh, oh. Siksikan sila sa lupa eh. Namamatay na iba kasi hanggang doon na lang yung buhay niya. Matanda na sila. Gasin mo na awan batunan, pulok yangan. Makaayat ni Patang. Baka lagi ka na dito, auntie, ha? Baka marinig mo lang magpatanyag kami, magsama ka. Baka mamaya utusan mo si ano. Utusan mo si Uncle Pasio. Bike ka man mga lagi kwa. Si Ampe, papuntahin mo dito. Eh, na. Hindi na ako makalis dito. Puruwak ni Boy Tapang. Basta na kayo ni LJ, Boy Tapang. LJ ba yan? Oo. Hindi mo ka, Baka ginadampot nyo din yung ginagis ko dyan na maliliit. Bahala na si Jan. Jaskil Martin, gustong-gusto magpunta nun dito. Magdating kami na madaming ukyang. Tandaan nyo tong kawayan na to, ha? Dito natin kunin yung mga pinagbabalik natin. Dito pa lang madami. katarampang sabi, may kawayan. Yan yung kasamahan ko dati na ano, construction. Ah, Ang dami guys. Ayan na. Oh, nagano na eh. Damang pilutan ang niya. gipuruwak manan. Ay! Wala, dami oh. Dati mo na. Adarsam na ta, dapay may sanay. Kaya na yung kuhan palit tayo dyan na to. Mabigat na eh. Lalo makibibor man adula. Tara na daw, nagtatawag na si Mr. Dragon. Gusto ka nung daytan. Dito ka nga lang, ante, oh. Dito yun. Man adula. Kaya nga. Makiwar-kiwar. Ang laki, oh. Kasi hindi mo gawin na sa imo ng galaya. Ito dua. Isaka mo na. Kung yung isang timba doon. Anong tipa sa'yo, nag-enjoy ka? Magkuha? Enjoy na enjoy ah. Doon kayo na mag-alis ah. Kaganda nga magkuha. Nakabirok tayo te, bagong ispat ng tulyaan. Kaya lang may kalayuan. Bakit? Isang oras ang biyahe. Okay, gan. Ha? Lapay kayo magkim dyan. Pati mga sapatos yung pasok ng ukyan. Ano, madami kayo nakuha dyan?
Masarap magkuha doon kadami. Tingin. Ito nakuha ako. Gurang. Kakunti, kalate lang. Verso, isa, punong-puno. Sige, bakbak mo kuya. Ano daw? Ano tayo? Ano tayo?